Hey guys! Welcome again to my YouTube channel. So ngayon, content natin ngayon is magme-makeup tutorial tayo. Mag-unbox tayo at magre-review ng Yunteng VCT-5208 na model. So, tadan! I use GNT Express for the delivery option. Yun, GNT Express. So, without further ado, let's get started. Unboxing muna bago review. So, binili natin to from Shopee sa MC Shop. Lalagay ko sa description box mamaya. Yun. Yunteng. So, ito siya. So, ayun, sira na yung karton. So, ito siya. Yunteng. So, yung model niya, ito yung model niya. Yunteng VCT-5208. So, mobile phone tripod and camera tripod. So, may Bluetooth shutter phone for iPhone, ISO, and Android 4.3 or newer mobile phones, not for cameras. Pero pwede na to sa mga cameras, no? So, na. Sisilipin na ng wala. Manual na. Chinese. Sana walang coronavirus to. So, may English at the back. So, may manual na English. So, dyan ka muna. May tripod. Bag na naman siya. Tara, joke lang. So, phone holder. Yun. Cable for mobile phones. Pero parang sa Bluetooth yata ito. Ito. Wait lang, no? May script ako. First time kong mag-review at unbox. So, Yunteng has 3-dimensional head, moving head angle 360 degrees tilt downward. So, ito. Then, 90 degrees tilt up, 65 degrees material. High quality aluminum and plastic combined weight. So, yung weight niya guys, 0.6 kg. Maximum load, 1.5 kg. So, number of leg sections. So, meron siyang tatlong legs. Yun. So guys, tatlong legs. Tas, about 18mm tripod storage. Height 43 cm. So, galing dito 43 cm. Maximum height is 125 cm. So, yun. Mataas siya guys, no? Hindi kagaya ng ordinary na tripod.
So balik natin. So pwede to pang photography and filming kung may magagandang cameras naman kayo. So ganyan. Wait lang. Ayun. Parang mas nice ito gamitin sa mga pang film. So guys, no, ito yung Bluetooth niya. So ito yung Bluetooth. Ayun, Bluetooth. I-on natin siya. Ayun. Try natin i-connect dito. Wala. So di natin matatry kung gagana ba yung Bluetooth shutter niya kasi wala tayong backup phone. So phone holder, Bluetooth. So meron siyang universal 1/4 size screw na pwede sa mga DSLR camera, DSLR camera. So wala naman siyang sira, no? 10 days bago umabot sa akin to. So ito, Yunteng. Tripods are one of the tools for imagining and photography. Yunteng VCT-5208 is a unique type of tripod used for all kinds of photography, including mobile photography. So nagmo-mobile photography po ako. Gagawa ako ng video na para makita nyo kung anong mga kuha ko gamit nito. So this product is compatible with iOS, Android operating system. So pwede po to sa mga iPhones, sa mga Android. So this tripod weighs of 600 grams and is rotatable by 360 degree. So ito, ma-rotate natin siya. So mataas to guys, no? Ayun. Yep. So mataas siya guys. Worth it naman kasi nagbayad ako ng 490 sa Shopee. Kasama na yung shipping fee. Shipping fee ko noon is 110 shipping fee ko. So worth it naman guys, no? So try nating ilagay yung phone holder. Wait lang. Yan pala. So, ayun. Rotate siya in 360 degree. Tapos, pwedeng portrait. Pwede ding landscape. So, worth it talaga yung 490 na nabayaran ko sa Shopee. So, salamat pala sa Shopee, sa MC Shop, at sa GNT. At salamat sa nag-sponsor nito. So, for more info, just click the description box kasi ilalagay ko doon kung ano ang mga description at mga highlights ng Yunteng Tripod VCT 5208. So, huwag kalimutang mag-like, subscribe, at click the tiny bell para updated ka sa mga bagong videos ko. So, thank you.
So guys, di pa pala tayo tapos. Huwag munang kalimutan watch kung paano ko to gamitin. So, take a look at this.